Natural bouquet of flowers ang madalas na ibigay sa mga ilaw ng tahanan tuwing selebrasyon ng Mother's Day. Pero sa cake shop na ito, mabenta ang mga cake na nagmistulang bouquet of flowers dahil na rin sa art craft nito. Ito ang madalas na ipinanre-regalo kina mamis, nanay o inay. Sana po mas humaba pa po yung life niya and maging mas malakas pa po siya. Yun lang. Happy Mother's Day po, Mama. I love you. Sa restaurant na ito naman sa Bawang La Union ang napiling venue for celebration for Mother's Day. Ang kanilang highlight sa menu, mga lutong nanay dish na nilagyan ng twist. Gaya ng ar-arosip as appetizer, champorado, pansit malabon in a roll, kare-kare with pandan rice, minatamis na turol with tibok-tibok sauce as a dessert, at sagot gulaman sa drinks. In a world kasi ngayon na puro mga fast food, bihira ka na makatikim ng mga it takes 3 hours, 8 hours na niluluto ng mga mothers. At saka yung, for example, itong kare-kare natin, gumamit tayo ng talagang pure na mani, tinusta natin, bigas, ganun. Hindi siya yung parang mabilisan na instant na yun. So everything na nandito sa table natin is talagang pinaghirapan in honor for our mother. Para pag lahat ng kakain dito, parang maaalala nila na ito yung luto ng nanay ko. Espesyal din ang selebrasyon dahil sa nanghahara ng banda. Minsan lang daw sa isang taon ipagdiwang ang Mother's Day, kaya sinamantala ng ilan na i-treat sa labas ang mga ilaw ng tahanan. Pero hindi naman sukatan ang mga espesyal na bagay para may pakitang pagmamahal kina inay. Maaari rin ito sa simpleng paraan. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.